it's Chin and welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unbox tayo ng iPhone 12 Pro Max at kasama natin si my special guest tayo today. And dali ka dito, boys. Yay! Hi ka sa vlog, Nicole. Hi! Wow! So, ayan, hawak na ni Nicole yung iPhone 12 Pro Max. Ayan. At kahapon pa ito binili, pero ngayon lang kami mag-unbox kasi dapat kahapon ito i-unbox. Pero gusto kasi ni Nicole sumama sa unboxing. Kaya ngayon na lang tayo mag-unbox. So, ayan, ito na yung iPhone 12 Pro Max. Ayan, meron tayo dito ng case. Ayan, diba? Makita mo sa kanila yung case, Atinix. Ayan. Case, tapos yung free na tempered glass. Tapos, yung adapter. Ayan. Tapos, ayan, yung resibo. Tapos, yung iPhone 12 Pro Max. Ayan, ito yung iPhone 12 Pro Max Pacific Blue. Ayan, 256GB. Ayan. Ano masasabi mo, Ate Nicole? Open na ba natin? Ate Nicole? Open na natin. So, i-open na natin yung iPhone 12 Pro Max. Paano ba yung ginagawa nilang pag ganun-ganon? Si Mario te. May ganun ba yun? Tudun. Ayan, sige. Ate Nicole, Why me? open na natin. Yeah. So, ayan. Ano masasabi mo, Ate Nicole? Dito Ganda. ka. Ganda? Sabi ko, di ba, nung last time na nag-unbox ako ng iPhone 11 Pro Max. So, ito na. Ay. Ate Nick, so, ayan na. Chin-chin-chin-chin. Ang bakit na sound effects? So, Ate Nix, ikaw mag-open. Ito na, mahiwaga. It's a prank pala, no? It's a prank pala. Sige, open mo. Maghahawak. Sige. Ayan, open na natin. Daw nahulog ako. Nahulog daw, no? Open na natin. Ay, yung ma-open, guys. It's a prank talaga po. Wow! Ang ganda! Hindi ka kita. Ang ganda! Ang ganda! Ang ganda, baby, no? Yeah. Yeah, it's so pretty. Ang ganda! Ayan, ang ganda. Tinix, ang ganda, no? Uy, ang ganda. Ang ganda? Yeah. Hala, so ayan, ito yung box. Tapos ito pala siya sa likod. Tinix! Kakatuwa naman. Ayan. So, ito yung mismong phone. Ang ganda, baby. Hawakan mo. Pakita mo sa kanila. Bakit ako? Ayan, so meron tayo ditong, ano nga itong tawag dito? Lightning cable. Ayan, same lang. Ang pagkakaiba lang, di ba last year, nag-unbox ako ng 11 Pro Max. Wala na tong kasamang earphones and adapter. Ayan, so, ayan, lightning cable na lang. Tapos, itong manual, ayan, wala na. Yun lang, ganun lang siya. Baka next year, yung phone na lang mismo. Ayan, tapos meron din tayong pin ejector. Tapos, yung isang piraso na lang yung ganito niya. Ayan, ganyan na lang siya. Tapos, Apple sticker. Isa na lang yung Apple sticker. Ayan, dati kasi, dalawa ang Apple sticker. So, ayan. Yun lang yung laman ng box. Ayan. Ganda pa, baby, ng phone. No. Yeah, so pretty. Napakaganda. Hindi daw maganda, napakaganda. So, ayan. Open na ba natin? Yeah. Si Mario. Ang ganda, no? Ayan, no? Ganyan siya. Ang ganda. Parang siyang yung iPhone 5S, ganun, 4S. 4. Ayan. Kapal. Hindi, yung gilid. Ganyan. Ang ganda. Ang sarap hawakan. So, ayun. Ito na yung Nanginginig ako. satisfying part, Ate Nix. Di ba ito yun? Ay, ang taba ko dyan. Ang ganda! Oh my gosh. So pretty, no? Ang ganda. Hello.
Super ganda, guys. Ganda, Ate Nix. Open na natin. Ikaw open. Ikaw mag-open. Ako? Yeah. 1, 2, 3. OMG! Yeah! Ayaw mag-open, guys. Charing. Nainig ka, te? Ayun na! Ang ganda. So pretty. So, ayan. Open na natin siya. Tapos, gaya nung sabi ko nga nung nakaraan kong vlog, kapag may bago kong phone, I make sure na meron agad akong tempered glass at case. Kasi, para maingatan yung phone. Maingatan yung phone. So, English, Philippines, set up manually, continue. Connect lang tayo sa Wi-Fi. Ayan. Baby, hold mo muna. Yee, so pretty! OMG! It may take a few minutes. iPhone. Nakakatuwa naman. So pretty. Ang ganda talaga niya. So pretty talaga. Sana hindi pa dapat ako bibili niyan. Tinukso ako ni ate. Natukso naman ako. So ayan. Kasi hintayin ko na lang dapat yung 13 Pro Max. Kung 13 Pro Max man yung magiging tawag. Yung 13. Yeah. Ayan na. Yeah. Next mo, baby. Continue. Continue. Face ID. So, magsasabi. Ayan, Face ID is now set up. Passcode. Yee! Pakita mo na yung passcode. Ayan. Ang ganda, baby, no? Ayan, no? So pretty. Ang ganda pa ng color. Apple ID na. Ayan. Lagay na natin yung Apple ID natin. Nakakatuwa. Ganda. Ayan. Tapos, maglalagay na rin tayo ng standard. Welcome to iPhone! Welcome to iPhone! Welcome sa shop. Ayan, nandito kami ngayon ni Nicole sa shop at clinic. Ayan, galing kakatapos lang ng tupad. And ayan na siya. Ang ganda. So pretty. Oh, go baby. Selfie ka na. So, maglalagay na kami ni Nicole ng tempered glass. Ayan. So, ayan. You can see, hindi pa tapos dito sa shop at clinic. Pero,
Malapit na rin ditong matapos. Close. And tempered glass na muna. Ayan. What's this? So, meron tayo ditong wipes, baby, diba? Una tong wet, tapos yung dry. So, we have to use the wet wipes first. Ayan. Dry ones. Tapos, yeah. Ayan, linisan lang natin itong phone. Kahit super linis niya pa. Pero parang nag-ano agad, ano? Fingerprints. Yeah. So, ayan. Linis-linis na lang. Okay. Linis-linis. Tapos, next natin gagawin, gagamitin natin tong dry wipes. Ayan. Ang taba ko na. Diba? Ang taba ko na, guys. Ang taba ko dyan. No, you're not. Okay. Okay. So pretty naman. Flat na flat. Ito yung flat na maganda. iPhone 12 Pro Max. Flat na maganda. So we're done cleaning the screen. Next natin. Ay, lalagyan na natin mismo itong tempered glass. Are we good? Yeah, I think so. Ito. Good na? Yeah. Wait. It was like that. I'm wrong. I'm good. Okay na, good na. Yeah. Okay. Ba't parang meron pa? Maalikabo kasi dito pa eh. Kasi hindi pa tapos gumawa dito sa clinic. Ang dami pang ginagawa. So, ay dito sa shop. So, medyo mabilis. My bubbles. Ayan. May babas ba? I think wala na. Meron. Where? Okay. Wala na. Meron. Yahoo! So, ayan na guys. Ayan na. Tapos na kami mag-install ng tempered glass. Ayan na yung itsura ng phone kapag may case na and tempered. So, may sasabihin ka pa, Tilix? Ay, happy ka, hinintay kita. Gigil mo ako, ano, Edge? Babay ka na sa kanila. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. Nag-enjoy. So, ayun lang. Ano lang to? Memories. Memories. So, ayun. Babay ka na sa kanila guys. Babay ka na, Nix. Bye guys. Wait niyo yung future vlog ni Nicole. Magiging vlogger na rin to. Sabihin niya, hi guys, it's Nicole. Welcome to my channel. So, yun lang guys. Thank you so much for watching this video. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Babay ka naman sa kanila. Ano sabihin mo sa kanila? Wala. Follow niyo daw siya sa TikTok. Ah! NJH_cute.